sumabak sa aktwal na kompetisyon, nagpakitang gilas muna ang 20 nagagandahang kandidata para sa Mutiaring San Fernando 2023. Pagalingan sila sa pagpapakita ng kanilang natatanging talento at dunong sa kanilang talent at press presentation. Pagkatapos nito ay humarap naman ang mga kandidata sa closed-door interview. Dito ay kanilang ipinahayag ang kani-kanilang mga advokasya at sinagot ang mga may init na katanungan ng mga hurado. Matapos nito ay nagpatalbugan naman ang mga kandidata sa pagrampa sa preliminary swimsuit competition. Yan ang trip-trit at gimmick na tinutukan ni JM De Jesus. Humarap isa-isa mga kandidata ng Mutiaring San Fernando 2023 sa nerve-wracking closed-door interview na ginanap sa The Orchid Gardens itong Miyerkules, May 17. Bukod sa pagsagot ng mga kandidata sa mga ibinatong katanungan ng mga hurado na nagmula pa sa iba't ibang sektor ng syudad, ay piniliwanag din nila ang kanilang mga advokasya na nais bigyan ng pansin. Sumentro sa pagpreserba ng kultura at wikang kapampangan ng advokasya ni Mutiaring Bulaon, De La Paz Norte, San Pedro, Telabastagan. Habang sina Mutiaring Dolores Malpitik, De La Paz Sur at Pandaras naman ay nais bigyan ng pansin ng iba't ibang problema sa kalusugan. Body positivity paglaban sa bullying at sexual harassment naman ang ipinaglalaban nila Mutiaring Alasas, Del Pilar at San Agustin. Habang ibang mga kandidata ay nag-focus sa edukasyon at kabataan. Ayon sa mga hurado, malaking bagay ang advokasya ng isang kandidata dahil hinahanap nila ang total package. Alam mo, beauty pageant, naniniwala ako, it's not just all about the beauty, but it's all about the whole person herself. And itong portion na to, dito natin sila mas nakikilala beyond the looks. At napaka-promising ng lahat ng mga contestants natin, lahat ng mga candidates natin. Meron silang sari-sariling pananaw sa iba't ibang mga bagay. And these advocacies that they are promoting, no, nagpapakilala sa kanila kung sino talaga yung pagkatao nila. Ang ganda kasi alam natin na hindi lamang kagandahan yung gusto nilang ipakita. Marami silang talento, katalinuhan na talagang magiging kapaki-pakinabang sa ating syudad, San Fernando. Hinangaan naman umano ng mga huradong lakas ng loob ng mga kandidata dahil nananatili ang kanilang grace under pressure sa kabila ng mga maiinit na tanong. Actually, maganda yung mga advocacy, no? Yung mga napansin kong advocacy na magaganda is yung sa education, syempre sumisentro sa edukasyon. Tapos meron pa yung sa kapampangan language. Yan, so meron silang mga sinasabi about it. Tapos marami din ay tungkol sa health, mental health, physical health, pati dun sa mga cancer. So napakaganda, no? Kompleto yung mga advocacy. Lahat ay nakatutok sa mga issue na kinakaharap natin sa San Fernando. Samantala, matapos ang closed-door interview, nagpatalbugan naman sa pagrampa mga kandidata, suot ang swimsuit mula sa fashion designer na si Joby Henson. Kitang-kita sa mga kandidata ang confidence at kasiyahan na irepresenta ang kani-kanilang mga barangay sa Patimpalak. Proud na proud din ang chairman ng Mutiaring San Fernando 2023 na si Councilor Tina Lagman dahil hindi umano madali ang mga pinagdadaanan ng mga kandidata. First time kong naging chairman ng Mutia, na-amaze ako kasi para sa akin lahat sila nanalo na. Kasi yun lang, tumayo ka doon, mag-present ka, ipakita mo yung talent mo, ipakita mo yung katawan mo. Para sa akin, winners na sila. Pero alam naman natin na sa Fernandino, magaganda. Lahat sila magaganda, wala akong masabi. Para sa akin, yun na winners na silang lahat. Pagkatapos ng lahat ng dinaanan ng mga kandidata, may bago ng mutya ang syudad San Fernando. Ito ay matapos ang 3 taon na hindi nagkaroon ng kompetisyon para sa corona dahil sa pandemya. Naiuwi ng pambato ng Barangay de la Paz Norte na si Nela Maridizon ang corona bilang Mutiaring San Fernando 2023. Silipin natin ang ilang mga eksena sa Coronation Night sa trip-trit at gimmick ni JM De Jesus. Napuno ng hiyawan at suporta ang Brenzigyaw Convention Center nitong Sabado ng gabi, May 27, sa Coronation Night ng Mutiaring San Fernando 2023. Paglabas pa lamang ng mga kandidata suot ang kanilang casual attires na tinernohan pa ng giant lantern-inspired headdress, ay dumagundong na ang convention center dahil sa lakas ng hiyawan ng mga taga-suporta ng 18 kandidata. Mas lalong lumakas ang mga sigaw nang ipamigay ang unang set of special awards. Si Mutiaring San Jose Jamail Ann Manyo ang napili ng CLTV 36 Telegenic Award.
Matapos nito ay binigyang kulay ng mga kandidata ng tablado sa swimwear competition suot ang lantern-inspired swimsuit na gawa ng Kapampangan designer na si Mac Tumang. Matapos nito ay kinilala naman ng mga kandidato sa second set of special awards. Nagmistulang rosas naman ang mga kandidata ng inirapa ang kanilang mga evening gowns. Elegante ang lakad ng mga mutya habang suot ang mga napakaganda at detalyado na obra ng mga Kapampangan designers. Muling nang ibabaw naman ang ilang mga kandidata sa ikatlong set on special awards. Napuno naman ang tensyon ng Brenzigao Convention Center nang tawagin isa-isa ang pasok sa top 10. Pasok sina Mutyaning Dolores, Mutyaning Malpitik, Mutyaning de la Paz Sur, Mutyaning Alasas, Mutyaning Magliman, Mutyaning Pandaras, Mutyaning Telabastagan, Mutyaning San Agustin, Mutyaning de la Paz Norte at Mutyaning San Jose. At sa puntong ito ay kailangan nilang sagutin ng mga tanong na ibabato sa kanila ng mga former Mutyaning San Fernando title holders. Umikot sa social issues at kulturang Kapampangan ng mga tanong na buong husay na sinagot ng mga kandidata. At mula sa top 10 ay tinawag na ang top 5. Pasok sina Malpitik, Telabastagan, San Agustin, De La Paz Norte at San Jose. Hinarap naman nila ang huling katanungan na nagmula sa mga hurado. Matapos ang question and answer portion ay nagkaroon ng deliberasyon at tali ng mga puntos at inanunsyo na mga nanalo. Fourth runner-up si Mutyaning San Jose, Jamelie Ann Manyo. Third runner-up naman si Mutyaning San Agustin, Ana Lea Gomez. Napili bilang second runner-up si Mutyaning Telabastagan, Shari Von Laksamana. At first runner-up naman ang Mutyaning Malpitik, Pauline Franco. Naiuwi naman ni Mutyaning de la Paz Norte, Nelia May Marie Dizon ng corona bilang bagong Mutyaning San Fernando 2023. Si Dizon ay anak ng Kapampangan actor at indie film star na si Allen Dizon. Wala naman umunong sasayangin na oras ang bagong mutya at sisimulan niya ang kanyang mga advokasya. But of course, I'm willing to take action on my advocacy as well to preserve the Kapampangan language. Abangan niyo na lang po yan. Nagpasalamat naman si Nelia Marie Dizon sa lahat ng mga taga-suporta sa kanyang journey to the crown. Thank you so much sa inyong lahat. Kung di dahil sa inyo, wala ako sa inyo ngayon dito. Proud naman ang alkalde at vice-alkalde ng syudad na sina Mayora Vilma Caluwag at Vice Mayor BJ Lagmans ay pinamalas na husay ng mga kandidata. We will support them, no? And parang ano yan eh, parang private and public, no, na together we can parang mas makapagbigay tayo ng mas epektibong programa para sa community natin sa San Fernando. You know, they are all winner, no? Panalo sila lahat. Especially sa ating mga Fernandinos, yung 18 candidates natin, they are all winner, di ba? Yun nga lang, syempre, kailangan pumili tayo talaga para maging, siya yung maging representative natin, no? So, para sa akin, winner sila lahat. Kasi pag nandyan ka na sa entablado, feeling mo talaga beauty queen ka na. Samantala, magsisimula na rin ang preparasyon ng bagong Mutyaning San Fernando 2023 dahil siyang sasabak at magre-representa sa syudad ng San Fernando sa Mutyaning Kapampangan 2023. Mga kagimik, sana nag-enjoy kayo sa isang masayang adventure dito lamang sa Trip, Treat at Gimik. Join us next Friday for another episode. Be sure to follow our social media pages at CLTV36 Official. Pwede rin kayong mag-subscribe sa aming YouTube channel at CLTV36 Official at sa aming website www.cltv36.tv. You can also watch our programs nationwide via Signal Channel 115, sa ating 39 cable partners at sa Free TV Channel 36. This has been your host, Liana Canilao. Till our next Trip to that Gimmick!